At maganda niya mag-swimming, libre lang. Kung mapapansin nyo. Pero may bayad yung cottage doon. Yun part, yun, may bayad. Kung napapansin nyo, ayan, gumagalaw na yung aming sasakyan. Hindi siya maalon, guys. Banayad yung tubig. At doon. Napakalalim nun, guys, dyan. Tapos karamihan ng hanap buhay dito is pangingisda, pero wala namang nalulunod. Ayan. Tapos kung nakikita nyo yung mga islands na yan, ang gaganda, diba? Pag malapit, guys, di ko masyado makapapakita sa inyo yung view, kaya nilayo ko na lang para makita nyo yung view. Ayan. Dami na namang ayang ko nasasabi, diba? So, libre lang kayo nakapunta dito sa amin dahil sa aking video na to. So, mamaya, madami pa kayo makikita mo. Loob ng sasakyan. Papunta sa isla namin. Ganito siya. Malaki naman siya, guys. Kahit ano, dami mong bilhin sa city, like refrigerator, kahit malalaki pa yun na bagay. Kasyang-kasya dito sa motor. Ayan. Mahaba pa yun sa dulo. Nahihiya lang ako videohan kasi napakadaming tao. Yung lalaki na yun, hindi naman yun malalaglag kasi sanay na sila at ito talaga yung trabaho nila. So, dito tayo sa kabila. Tignan natin yung view. Ayan. Ang ganda, diba? This is, Albay. Yeah. Part of Bakakay, guys. Yung tatlo na yan, guys. Yung dala ko. Yan, yung bag ko. Kaya dumi kasi nabuhusan ng kape. Nung nasa bus pa ako. Pati yung suot kong pantalon, nabuhusan din ng kape. Daig ko pa yung umihi. At buti na lang pagka, dating ko sa Tabaco, sa city, palit agad ako ng pantalon. Pumunta ko sa kapatid ko. Tapos buti ka mo, may jacket ako. Or blazer na pinantakit doon sa ang part na basa. Or ano ako ng kape. Diba? Ano lang, hindi maingat. Init na dito, kaya tawid tayo dito sa kabila. Sa kabilang side. Ayan. Malapit na tayo. Doon tayo, guys, bababa. Sa part na yan. Doon tayo bababa. Diba? Ang ganda, diba? Bababa na kami, guys. Dami ang bato, no? Pwede din dyan mag-swimming. Libre lang. So, guys, no? White sand. Doon pa. Yung pang part, oh. White sand yung, guys. Pinong-pino pa. Kala mo Boracay. Panira yung panik kuya. Dumaan. Yan, guys, nakikita niyong puti na yan. Pwede ka din mag-swimming dyan. Libre lang. Para din yung Boracay. Kaya, pag every time na nababanggit ng mga kaibigan ko na wala bang plano pumunta Boracay, ganyan-ganyan. Never. Kasi dito pa lang magsasawa na ako ng mga beaches dito. And white beach din dito. So, yan. Paano na kami, guys? Doon ako bababa. Oh. Bababa na kami. Tapos, pag low tide, ganyan kami sumasakay para may hatid kami doon sa kabilang dulo. Ganyan malit na bangka na yan. Nung hagdan, guys, kasi nga, pagbababa yung mga pasahero, hindi siya maabot ng mga pasahero, kaya gumagamit ng hagdan. Ayan. So, yan. Thank you po. Sinakyan namin kanina. Tapos ganyan yung loob niya. And then, yan. That's the view. Ayan, guys. Tapos makakasama ko pag uwi mamaya. At yan yung naglalakad kami dito sa tubig. At ayan yung sasakyan kanina. Doon kami sa hagdan dumaan. Hindi ko na na-videohan kasi nga na baka mahulog ako. Pati yung ginagamit kong pang video, mahulog ko din ang camera ito. Ayan. Be, okay ka lang?
Ganito ang buhay dito guys sa probinsya. Grabe. O diba? Galing sa city tapos maglalakad ka. O ganyan. Ayan o. May mga bato-bato pa dyan. Tapos yung ibang dala ko na mabigat, iniwan ko na doon kasi mamaya pag high tide na, pupunta sila doon sa isla na malapit sa amin. So ayan yung view. Linaw ng dagat, diba? Sarap mag-swimming! Oh, ang linaw niya. Oh. Nakatapak lang ako ng paa. Oh, ayan oh. The shoes. So, ayan oh, ang linaw. Sarap mag-swimming. Kita nyo naman, wala ng tubig. At napakalayo pa ng aming lalakarin.